Natagpuan na ang labi ni Maria Teresa Tesmama, byuda ng dating barangay kapitan ng Balibago sa Angeles City nitong Lunes, February 16. Ayon kay Police Colonel Joselito Villarosa Jr., City Director ng Angeles City Police Office, nadiskubre ang bangkay alas 5 ng hapon sa isang kahina-hinalang hukay na may lalim na humigit kumulang 5 talampakan sa gilid ng piggery sa compound ng bahay ng biktima. Naiproseso na ng SOCO ang lugar at narecover ang labi noong araw ding yon. Isa sa ilalim sa autopsy ang bangkay upang matukoy ang sanhi ng kamatayan. Patuloy namang hinahanap ng pulisya ang driver ng pamilya Mamak na itinuturing na person of interest. Sa ngayon, hindi pa malinaw ang motibo sa krimen. February 12 nang huling makitang buhay ang biktima. Ako po, Patricia Mamangun para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.